Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang na papanahon. So, andito na naman po ako para maghatid ng mga bagong balita na may kaugnayan sa trademark at title na itbulagan akong saan. Yung karugtong ng pinakakalat na statement ng Director General ng IPO, inalabas na po nila. Kung kahapon, kakaperanggot lang po yung statement na pinakakalat nila, ngayon dumami na po ng sobrang na siyang tatalakayin natin mamaya. Kaya ang sinabi ng ilan at pananaw nila, may nag may nabayaran may nabayaran daw ba or may bumaliktad na dahil sa mga kumakalat ngayon na past statement mamaya lilinawin natin 'yan tatalakayin natin 'yan pero unahin ko lang basahin itong inilabas ng isang page ng panati ko po ng tape kay Board Productive sabi niya My God, mahirap bang maintindihan ang sinabi ng Director General ng IPO? Una, ang salitang apil, kahilingan, request, pakiusap ay hindi lang para daw sa losing party or sa natalo. Tatagalugin ko na yung nakasulat sa court card ha para naman hindi na iba ang interpretation ninyo. Hanggang wala pang desisyon ng Korte Suprema, ang desisyon ng IPO Philippines ay hindi pa pinal at hindi pa ito dapat ipatupad. Maaring makiusap ang nanalong partido, yes, ang TBJ sa IPO PHL Bureau of Legal Affairs, na ipatupad ang desisyon, pero hindi automatic na dapat ipatupad ang desisyon. Pangalwa, puro na nga pagbasura ang ginawa ng IPO. No, iisa pa lang ang desisyong inilabas ng BLA as of this moment at yon ay ang pag sa petisyon ng TBJ na ipakansila ang EB trademark registration ng tape. Dahil nga kinansila ang trademark ng tape, ina na ng kabilang kampo na deem registered na ang trademark application ni Joey kahit wala pa naman silang natatanggap na certificate of registration at pending pa rin ang status nito sa IPO database again as of this moment. Wala pang ibinabasura hindi pa tuluyang kinakansila daw ang EB trademark ng tape dahil ayon nga sa IPO ang kanilang desisyon sa ehensya mula sa desisyon ng BLA Education Officer, ng BLA Director at ng IPO Director General ay hindi pa pinal and executory. So sabi dyan, isang pagbasura lang daw ang nangyari sa tape. Sa so, pagkakaalam ko, dalawang pagbasura na po yun. Una, yung sa uh, trademark registration ng 10 years nila sa IPO. And pangalawa yung opposition nila sa application nitong si Boss Joey sa Class 41. Binasura agad-agad yon ng Intellectual Property Office. And then ang sabi po dito, isang pagbasura pa lang daw at hindi pa daw pinal yung pagkansila ng trademark na itbulaga ng Intellectual Property yung po-registration ng trademark na Itbulaga, no? Kaya ginagamit pa daw nila ito. Hindi pa daw final yung pagkansela ng uh, registration ng trademark. Samantalang napakalinaw po ng inilabas ng IPO dito, basahin ko lang ulit sa kanila. Vicente Tito Castillo Soto III, Marvic Big Castillo Soto and Jose Maria Hudjoyy Ramos de Leon, petitioner, filed a petition to cancel Cell trademark registration. Number 4-2011-005951, the registration issued in favor of Television and Production Exponent, Inc. Dahil nga itong pinaregister po ng tape ay for merchandising at hindi po ito for class 41. So ayun nga po dito sa number 24, Respondent registrant tape Inc. existing trademark registration over the marks itbulaga and EB and EB should be cancelled as they were obtained in con contravention of the provision of RA number eighty two ninety-three or the intellectual property code of the Philippines. And number twenty-five in particular the registrations. Of the market bulagayan EB and EB were obtained contrary to Section 123.1G of the IP Code which prohibits the registration of a mark that is likely to mislead the public, particularly as to the nature, quality, characteristic, or geographical. So ito po ay for December 24 effective. Ayan po Olitin kulang ha on recent queries regarding the cancellation of the television and production exponent in core tape. Registration of ITBULAGA and EB trademark number 42011005951, number 42011005950, respectively. IPO PHL confirms that the petition for cancellation were granted. last December 4, 2023, and the decisions were received by the parties on December 5, 2023. So, napakalinaw po ng nakasaad dito sa inilabas ng Intellectual Property Office. So, paano nasabi ng board productive na wala pang ibinabasura at hindi patuluyang kinakansila daw ang trademark ng tape? So, kansilado na nga po bakit ginagamit pa din po nila yung itbulaga. bulaga. And then sasabihin nila ngayon na pwede pa daw gamitin. Sa nila nakuha yung pwede nilang gamitin. Ang tinuturo po nila mula daw ito sa IPO na pwede pang gamitin ang titulo na itbulaga. Bulaga, no? Kasi hindi pa daw final and executory yung desisyon ng intellectual property, no, hangga't hindi pa daw naglalabas ang Supreme Court ng uh, naturang the session. Kaya yan po yung pinakakalat nila ngayon. So marami pong naguguluhang mga netizen and mga tao po na nakakabasa ng pinagkakalat po nila. Samantalang ito lang po ang inilabas ng intellectual property. Yan lang po. Yung mga nasa screen lang po ninyo, yan po ang lehiti mo. Yung mga dumalabas kahapon na statement, hindi po yon confirm eh. Parang sinasabi nga ng marami, lalo na po ng expert, ito ay isang fake news. Ngayon, ano po ba yung kinakalat nilang statement no kahapon pa at ngayon eh nadagdagan. So, and dito basahin po natin ano. So, sa panayam sa kanilang mga reporter, sinabi ng Director General ng IPOPHL na si Attorney Rowell Barba na, until and unless the decision is decided by the Supreme Court, it is not yet final and executory. Yes, hindi naman talaga hindi hindi naman talaga pwede naman talagang i-appeal na ito, 'di ba? And sabi pa dito, the winning party can still file an appeal with the IPOPHL Bureau of Legal Affairs to execute our decision. But it's not automatic that the decision is executory. At the end of the day, there is This status quo on the use of the name unless TBJ files an appeal to execute our decision. Under our procedure, appeal should be received by the adjudication officers, the IPO PHL Director of Legal Affairs, the Director General, the Court of Appeals, and then the Supreme Court, Ani Barba. So, Sabi pa daw po nitong si Attorney Barba. Nanais niya daw po na masettle ang kaso sa lalong madaling panahon daw. Sabi po dito, no, we base our decision on the rule of ARTA or Anti-Red Tape Authority. If they both parties file appeals, then we can make a decision in 40 days daw. Usually before a decision, we ask both parties to submit position papers, then we release the memorandum. Once all of this done, then we will decide. Dagdag ni Barba, sinabi ng legal counsel ng T-Pink na si Atty. Maggie Garduque na malugod niyang tinatanggap ang paglilinaw daw ng IPO Philippines. So yan po ang kinakalat nilang statement na hindi ko naman alam kung saan po nila ito nakuha kasi hinahanapan ko po ng video kung meron ba silang mga patunay or mga pruweba na wala nga po ito kay... General Director or Director General ng IPO, wala naman po silang maipakita kundi ito lang po na write-ups ng isang website yung kinakalat po nila. And hindi pa rin po sumasagot yung naturang may-ari po ng website na to kung saan po nila nakuha ang naturang statement no sa tanong po ng isang expert. And I'm sure pag nakarating po ito kay sa TBJ, hindi po ito magugustuhan na naman. So abangan natin yung magiging reaksyon nila. Gusto mo bang kumita? Mag-register na at mag-bet sa inyong mga paboritong sport league like basketball tulad ng NBA, PBA at marami pang iba. Continuous lang ang pagbibigay ng bonus at i-click mo lang ang link na nakapin sa comment section na itong video. At gamitin ang code na DIRS TV para makuha mo ang inyong bonus. Ano na? Bet na! But remember, bet responsibly!